Iyatiin ka. Hi guys! So for today's vlog is nagka-car wash po si Leonard ng aking motor. Nililinis si Leonard si Maxi. Yan. Napaka-fresh. Pag dinala ko ni motor, magaganyan ka din. True. Oh, diba? Napaka-fresh. Hindi ako makagardan kasi ang init-init. So, tingnan nyo na lang po si Leonard. Ayan o. One of my friend. Who makes my motor clean. Chuba. Diba? Opak. Sa mga gusto po magpalinis, dito kala Leonard. Pwede po kayong pumunta dito. More lang ang car wash dito with massage. Diba? Tsaka may libreng pakilay. Lavan. Diba? Pasok. Ang payment po niya, GCash. Pwede pong GCash. Hindi po siya tumatanggap ng cash. GCash lang. Sedi? Tawang-tawa ako dyan. Sedi, Mars? Mars, Sedi? Si Alex. Diba? Kasi ako makairot dun eh. Ang liwanag ng araw. Nililinis ni Leonard si Maxi. O, diba? Nalibaksan mo maulit ko ano? Sira na ang plakar. Kailangan tanggalin. Yung si Laika. Mag-aana Ivana siya dyan. Ivana Alawi Mondragon. Diba, Mars? Yan, sabon. Emote siya ng... Lai, okay na Lai. Yan siya. Back. Ano to, Leonard? Car wash mo talaga rin? Oo, ano nakita mo sa labas ha? Eh, hindi ko alam may tarpaulin. Hindi ko no, ha? Di ba dati ang car wash na sa mulo? Oo, wala na doon? Hindi na pinarinig yung lupa. Ah, dito na. Ah, yung dating nakapwesto doon sa may hulo, dito na napwesto. Nilipat na lang. Okay. Dito nga pupunta yung mga ibang taga-basement. Eh, paano pag kunyari ka, Ruth? Oo, dito. Pasha. Diba? Very professional po si Leonard. Mamaya magpapakilay po tayo, char. Ito po yung labasan. Ayun o, self-car wash. Masahin niya. Single 15, tricycle 20, 4 wheels 50. Diba? Ginit. Yun siya o. Diba? Kita niyo ba guys? So pag kunyari, ito yung pinaka-enteran ng kapitbahay. And car wash yan. Gago, hindi kasi malinis yan. With matching mga ibon. Parrot ba to? Hi! Anong ibon to, Leonard? Ah, lovebirds. Ang cute ng color niya. Ang ganda. Ay, ba yan? Lumayo silang lahat. Ang cute. Nagduduyan. Meron ako doon yung hamster ko. Ay, sa pakainin na. Bibitingin ka. Hi! Ah, itong dalawang magjowa. Yung dalawang orange. Kasi hamster. Napaka very ano dito, animal friendly. And yung mga pinsan ni Leonard. Mga pinsan mo ba yan? Ilan?
Magkasama? Patingin niya ako, baby. Ay! Oh my God! Ah, takot ako sa daga eh. Yung kilabutan ako, promise. Oh my God. Look at that. Babae, lalaki. Partner. May alaga din silang hamster. Kung kanina mayroong alagang lovebirds, ngayon ay hamster. So cute. Anong kinakain? Mga pellet. Ay, parang... Patingin niya ko. Yung pagkain ng hamster. Parang yung pagkain ng manok, ano? Pagkain ng manok pero pwede ko sa hamster. Ay, ganun ba yun? Kaya yung nakikita ko pagkain ng mga tandang, eh. Pamilya mo na siya takot, baby. Kakain na siya. Yan, titingnan muna natin yung hamster kung paano sila kumain. Wala na siyang tubig. Wala, Ubos. Anong pangalan nito? Britney. Dapat may pangalan to. Britney. Si isa. Alam ko na pangalan nito, isang Britney tsaka Spears. Britney Spears. Gago, babae at lalaki. O kaya nga, Britney tsaka si Spears. Diba? Cutie nila. Comment down below sa may mga alagang hamster dyan. Eh, nauuhaw na siya. Ang cute nila. Live ko mga live. Diba? So yun, bibitak pa man na bebe, baka makawala sila. Ay, ang bilis naman magsabon ng mare ko. Naka-first sabon na siya. Papangalawahan niya pa yata. Ivana Alawi ang laban. Diba? Yes. Sa mga gusto pa magpa-car wash, dito lang po yan sa bagong baryo. Palinis. Sa Ramos Residence. Punta po kayo dito. Pwede po ang 4 wheels, tricycle, motor. Kahit po yung gustong maligo lang, may magpapaligo po sa inyo. Si Leonard, sasabunin kayo. With matching itlog. Nagdi-deliver din sila ng itlog. Di ba nagdi-deliver to? Ano? Ha? Apang tinda lang. Pero pwede din magpa-deliver. Pwede rin magpa-deliver. Small, medium, large. Ang ate mo, Laika, ay dumayo ng tulog. Yan. Diba? Hi, sus! Antok ka ba? Auntie Teret. Diba? Powerful nila na margarine. Aalis na sila. The egg one. Bye-bye. Patay!
Puno na rin yan. Pumapo na yung tubig sa drum. So, kailangan niya patayin. Ayan siya. Very maliwanag kasi sa part na to. Super liwanag. Ano gagawin mo? Pak. Pretty na. Alawang yung ano yan. Tambucher. Sugar na, 6 years na yan, Mare. Kita ni Leonard. Katapos lang. No mas. Di ba may start na to? Wala na. May ng batteries. Hindi pa dyan ito eh. Ron. So yun guys, pinupulasan ni Leonard. So balikan natin pagkakuya. Tapos na yan po na. si Max. Okay. Hindi ko alam kung ano pang gagawin ni Leonard. Wala na te. Ay, tapos na pala. Bayad na lang te. Tapos na po pala ang kanyang serbisyo. Nagliligpit na po siya. By the way, thank you Leonard. Sa ganda lang. Yes. Sa lahat mo lang gusto magpa-car wash, pwede po kayong pumunta dito. Palinis, Ramos Residence. Diba? So yun guys, thank you so much. Don't forget to like, share, and subscribe my YouTube channel, Miss Didi Sikia Vlogs. Always saying, makinis, mataba maganda, nagsasabing, I love you all. And I thank you. Bye-bye. Kaway naman, Leonard. Kahit di ka nakikita, sinag ng araw. Sweet girl. Charis. From Penco. Diba? Ano nga, good te.